baon mo isang araw? 20 po. Gusto mo bang dagdagan o sapat na yon? O kulang? Sapat na ba o kulang pa? Sapat na po. Ay, nakaka-proud naman si mga magulang nito. Ano, boss? Okay rin sa 20. Ano masasabi mo kay tatay? Sana po mananalo ka. Ang ganda ng puso ng batang to sa mundong ito ngayon na nag-uunahan. Siya gusto niya 20 lang. Siya gusto niya manalo pa si tatay. Ayun. Ano, mas sarap na ano. Sige tayo. Nakakonsensya ka ba? Okay lang po. Tumpala lang kami ah. Okay, let's tatlong beses ha. Okay. Focus. Ready. Pag sabi ko, wala pa. Bato, bato. Doon may tatapon ha. 5, 6, 7, go. Bato, bato. Pick! 1, 1, 0. 5, 6, 7, go. Bato, bato. Pick! Ay! 2, 0. Last na lang. And bato, bato. Pick! Ay, nakawal pa. Ano yun? Tatlong beses na. Pero panalo ka pa rin dahil 2 and 1. Our winner is no other than our baby girl! Hey, Antay, kahit ganun tayo, meron ka pa rin consolation prize tayo. Congratulations, cash prize pa rin. And our 500 cash will go kay baby. Ayan, mag-thank you pa doon. Akyat ko sa taas for picture taking. At dahil dyan, bukas na bukas po ay susubukin niyang ubusin ang 500 sa isang araw. Dahil siyempre 20-20 lang ako ngayon, pa 500 din ko to. Congratulations! DJ, okay. Set up drop. Wow! Big man! Hey! Dude! Nice one. Hey! Where you from? Ako. Pressure ako doon. Your name is? Nobel. Nobel. You speak what? You speak what? Ilocano? I can understand Ilocano, but I can't speak. Pero at least may mga Ilocano kang alam. Ano katulad ng? Ang mga basic words na. Katulad ng? Ang sarap na kausap, ano? Alam mo yung mag-e-effort talaga. Kamusta? Nasanay kasi ako magbata ganyan. Gaano ka katangkad, kuya? Nasa 6 ko po. Taas-taas, ano? Paano mo bang malaman kung bakit ganito ka katangkad? Hindi ko pa. Baka kasi may mga hindi-napagpunta din. But the title of the song is? Dancing Queen. Sinabi ko makatalakpak, ano ka lang may hahatian ka niya. Okay, Dancing Queen, tama ba? Correct! 1,000! May asawa? Meron. Ilan? Ano pinagkakabalahan sa buhay? Ano nililinda natin? Ano nililinda natin? Sari-sari. Sari-sari? Ay, gusto ko yan. Paano ka ba magtinda? Sige, sige. Pag dumaan yung customer, paano mo siya iniimbita? Kung yung mga kanya-kanyang style yan, suki, gwapa, ganda. Basta mag-abi mo ka sa paligid, gwapa, ganda na baklon mo, ganda. So, paano mo ayarin ng customer? Ma'am, bili na kayo, ma'am. Ano sa iyo? Ay, pasosyalan. Sige. Anong brand ng ice cream? Silik. Bakit mo alam na select ka rin? Mahilig ka ba? Minsan. Kasi nung bata ako, hindi ko bingak gamin. Nung lumabas ata select na ice cream, di sa mo tibalay mo, patulugan lang di mamang ko. Nag-imas ka nung adi ko, adi ko kumin na. Medyo mahal kasi si Selecta. But anyway, Selecta, tama po ba? Correct. Congratulations. Sakit lang. Pag nakasagot pa doon ng tama, 700 na to. Dalawang buwan na. Okay. Your answer is? MTBC. Okay. MTBC. Baka ABC dito. MTBC is wrong, darling. Okay. MTBC is darling. Is wrong. Darling.
pa, ha? Sige, mahihirit pa. MTCB ba? Ano? Ha? MTCB? Mali. Magkakasi talaga kayo na, no? Mali. It's not tama na, panalo ka na. Yung iba naman, hindi pa rin nanalo. Sino po? Ang programa nito ay rated SPG, striktong patnubay. Ay, sagot. Nanalo na yan. Ang programa nito ay rated SPG, Nine? striktong patnubay. SPG na yung mali, HPG na yan. Okay, sige. MTRCB? Sino ang bagong boss ng MTRCB? MTRCB, correct,